Pare, nagagawa mo kaya? Mag-drawing ko pare. Ano drawing mo? Kahit, isda. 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 Pare, balita ko na kagaling kang English. Yung sinabi pare, Igay, Menchi, tas sirabuntok kita. parehas kayo pare. Yung pabalo. Pero subukan na ka pare, nakakagaling kang English. Naano mo ang English ni pusa? Dog pare. Ba? Uri mo sabihan, English ni pusa, dog? O pare. Ay, wala ako sa'yo, may balo. Ba pare, pati kung mapapasinan, balitin yung mala mo. Pare, kaya baliktad din ni Mahala na yun eh. Isa na akong may lili. Lipad-pad. Kitang maling tao likuran ko. Nabala akong kasabay na uuwi. Dati-dati kasabay kang tatuwid. Wala na pala